Hello guys, good day. So karon adlaw ani ako sa Prayer Mountain. Pasensya na sa kung naong kay makipagkabot ako dere and then pating kapuyag katkat. So going to paint this donation box. Kay kagahapon supposedly ano siyang i-paint but nagka-problema so wala mi natiwas. Unta ang i-drawing namo ani is mountain nga naay kanang coconut tree, and unfortunately mura man siya kanang medyo lisod kay kinahanglan pa siya daghang kuti. So karon ang buhaton ako is mag abstract painting na lang ko. What? I-abstract paint na lang na ako. No! God, please, no! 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 And see if maayo ba ang pagka paint ani. Mao ni siya ang donation box. So balak ta namo is ana siya mountain, and then ay dire coconut tree, but maramag medyo hasol lang taon. So ang buhaton lang nako is i-abstract painting na lang nako, and hopefully mayo siya gitsura. This will be my first time painting. Lantaw ko sa YouTube, murag sa yun ra siya lantawon, but I know it's hard. Kinanglan pintar ni siya para nyo tsada po lantawon, and then butangan na ako siya kanang donation box nga lettering, and see if maayo iyang itsura in tawon ambot lang. Let's see. So karon it's already lunchtime, so mag lunch sa ako, and then ay ano ko na sugdan. Ang ako pa yung design kay nabilin sa balay, ambot sa ako ni bahala na ning si Batman ani. So ako na siyang tiwason, and hopefully maayo iyang pagka nahitsura ani. So stay tuned. A few inches later. Hello guys, so supposedly mag-record unta ako kaso nakalimot ko. Set up na gayto akong tripod pero wala na ako na videohan. So nakasugod on humanag yug ko. But mo ni siya akong resulta oh. Nara siya guys oh. What the fuck was that? Ambot sa itsura ni pag tanggal kay na pa naman siya mga stickers. Okay, ako mo siyang gibutang ang sketch tip pa. Ako pa siyang gitabunan kay dito man ako ibutang ang donation box. Ay ambot lang sa itsura ni. Ay nako. So we'll see if matanggal ang nitanan. Hello guys, so welcome back to my channel. Karong adlaw, second day of painting session. Unfortunately, pag-abot na ako dere, kalimot na sad ko og record. Actually, I brought my camera para i-record ang painting session. Unfortunately, wa jud ko nakalimot jud ko nakalimot ko og record. Actually, nahuman na ako siya, and then ako yung mga gipang outro kay daghan kayo kampat. I don't know kung tsada ni sa inyong panglantaw, but mo ni siya ang resulta sa kuang gipaint. So mo ni siya guys ang akong nahuman. Supposedly kanang nasa ubos pareho unta na siya ni, kaso nagka-problema ko kay ang kanang yang line di ang line kay nagkakampat siya. So akong gihimo na lang is gihimo na ko siyang black, and then utangan ako siya shades of different colors, so murag lahi iyang painting. So mo ni siya ang resulta. So I'm planning to paint ang likod sa ani nga box, but probably not today. Murag na stress ko gamay. Gabalik-balik ko kay daghang kay kampat ba. So mo na siya. So ang ako man yung plano is i-record siya para makita ninyo kung sa ka-stress ang pag-paint ani nga box, and then daghang kay mga nausik nga mga materyales, just because alam nga first time ko na ako nga mag-paint sa untaman. I just copied some videos sa YouTube, and unfortunately wasn't able to really copy it. I think okay naman siyang resulta, but not as good as I've expected bitaw. I guess mura to siya siguro, and if you guys have any questions, just comment it down below, and I will read it and probably reply. Hi guys, so nakalimot ko. Kaning picture ngayon nakita karon is mo ni siyang paint sa likod sa donation box. Ako lang siyang gibuhat kay para rin ako magsibalik-balik ba kapoy kat-kat. So mo siyang itsura, wala na ako siya giingani na lang na ako siya porma, wala na ako siya giparehas kay naghasol kay ito nya kampat ba. So mo ni siyang likod, tapos mo ni ang atubangan. So kung di sila ganahan sa atubangan, pwede na ibalin sa likod kay napigbutangan po na ako og donation box. So pwede mo sila ibali-bali.
So moro to guys, I hope na ganahan mo, and please comment down below kung asay mas tiyada sa inyong panlantaw. Libre libak. So daghang salamat, and you all have a wonderful day. Bye bye.